and shot. Ayan. Isang mapagpalang araw mga kaayop. Ngayon ay ganap na alas 11 ng umaga at masasabi nating tirik na tirik ang araw. Sa panahon ngayon mga kapatid, araw na lang ang talagang tapat. Pupunta po tayo sa bayan para mag-interview po ng ating part 2 ng Kwentong Barbero series. Abangan po ninyo yon mga kaayop. Ang Kwentong Barbero mga kaayop ay ginawa natin na may layuning maka-inspire sa pamamagitan ng kwento ng ibang tao. So mga kaayop, malapit na tayo. Nakikita nyo yung Pogi Ko Barbershop. Diyan po ang ating destinasyon. Salamat po sa patuloy na pagsuporta at pagsubaybay. Hindi pa po tapos itong video na to kasi susunod ko po ang susunod nating i-interviewin. Sige mga kaayop, salamat. Ako po si JR Cordova. Ako po ay tubong taga Batangas at nagawi dito sa lugar natin na kung saan sana makahanap ng trabaho. Basically, nung nasa Canada pa kami, nung nag-immigrant kami, ang naging trabaho ko doon ay halos siguro lahat din. Pero most likely, kagaya ng mga McDonald's, Tim Hortons, hanggang sa tumaas na yung naging experience ko sa trabaho. Nagtrabaho ko bilang sa shipping company, sa shipping man. Nakapagtrabaho din ako sa auto detailing, di-detail ng sasakyan na iba't ibang klase. At yung pinakahuli kong naging trabaho doon ay yung naging siguro nung yun sa coffee shop na siya sa Tim Hortons, kaya gustong-gusto ko rin na matuto ng pagbabarista pa. At ngayon, sa ngayon kasi pandemic, napakahirap maghanap ng trabaho. Trabaho kasi yung mahirap ngayon maghanap, so basically naghihintay pa rin tayo. Kung sakaling para rin na magkatrabaho, mas maganda. Ang natutunan ko sa pagtatrabaho is be patient talaga. Kasi hindi naman lahat makukuha sa madalian. Lahat ay makukuha sa pagtsatsaga. Kasi hindi naman agad ibibigay sa iyo yung posisyon na gusto mong kunin o hinahangad sa buhay kung hindi ka marunong magantay. Ang pananaw ko bilang isang tao ay para sa akin ay maging matyaga lang at kaunting patience. Kasi hindi ka aangat kung magmamadali ka talaga. Yun kasi lahat naman nagsisimula sa baba bago pataas. Kasi kung marunong ka sa taas at bigla kang bumaba, hindi mo na maano sa sarili mo na hindi ka sanay. Kaya mas maganda yung magtiyaga ka muna sa baba, tapos saka mo lang mararamdaman na nasa taas ka na pala.
Madami akong naranasang pagsubok sa buhay ko kasi syempre nandyan na yung dumating na wala yung parents mo sa tabi mo kasi syempre sila may kanya-kanya na siguro silang buhay ganyan. Bali kasi nag-asawa na rin ng iba yung tatay ko. Mga pagsubok siguro kasi walang guidance. Yung tuturuan mo ang sarili mo para maging maayos na tao kasi alam mo naman tsaka naiintindihan mo din agad na kailangan mong tumayo sa sarili mong paa kahit paunti-unti lang. Let's say siguro that day nagtrabaho ko sa isang hardware na napasok pa ako para lang may pambaon. Pero nandiyan pa rin naman yung suporta ng tatay ko kaso yun nga lang mahirap kasi may mga bagay na gusto ka kasi syempre bata ka pero hindi maibigay sa'yo. Napatatag ko yung sarili ko. Natuto lang din ako mag-antay ng tamang oras. Let's say perfect timing na dadating din sa punto na mararating mo rin yung mga gusto mo. Mahirap kasi dadating na punto na nagmamadali ka. Tapos at the end, sa kanya ka rin nalapit, sa pamilya mo kasi syempre sino pa naman magtutulungan kundi may pamilya lang din. Pero sa sitwasyon ko, pag ganun yung nangyari sa'yo, parang 50-50 ka na, hindi mo alam kung matatanggap ka pa o hindi na. Kaya natutunan ko yung patatagin yung sarili ko na kahit mag-isa ka siguro, kailangan nandun pa rin yung respeto sa sarili tsaka yung pangarap, huwag mawawala. Yun lang yung huling mo kasi yung pangarap talaga yun yung magdadala sa'yo sa magandang sitwasyon pagdating ng araw. Ang problema ko pag sinusolusyonan ko kasi ay meron ako syempreng mga kaibigan na kinakausap, kung hindi man ay siguro nagdadasal na lang ako tapos kinikwento ko lang sa Diyos na ganito yung problema ko para lang ma-relieve ba yung sarili, pero most likely kailangan mo talaga ng makakausap or kung halimbawa may problema ka sa isang tao, mas maganda yung kausapin mo na lang sila ng maayos bago pa lumaki yung problema kasi pag tumagal pa yan parang nawawalan na kayo ng respeto sa isa't isa. Kaya mas maganda yung kausapin o kaya pag may problema ka sa pamilya, mas magandang mag-usap-usap na lang kayo kaysa parang wala lang. Pag nagkikita kayo parang wala lang. Ganun lang yan. Ang mensahe ko lang para sa mga kagaya ko ay huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Alam ko nandyan lang yung mga problema pero hindi yan masusolusyonan ng isa pang problema. Mas maganda lang yung maghanap ka na lang ng solusyon kaysa dagdagan mo yung problema. Hindi din masamang humingi ng payo sa iba o kaya ng tulong sa iba kasi huwag kang mahihiyang hihingi ng tulong kasi pag hindi ka gumawa talaga ng paraan o kaya ng humingi ng tulong kung sino man pwedeng tumulong sa'yo, ikaw lang din yung magsasuffer sa huli. Kaya mas maganda yung humingi ka na lang ng tulong tsaka be patient. Kung may gusto kayong marating sa buhay, maghintay lang kayo, dadating din yan para sa inyo.